Hi guys! Welcome to my YouTube channel. So ayan. Pagkatapos ko lang mag-color sa mga buhok ng mga gagawin ko. Sakit sa mata. So ayun na nga guys. Kasama ko dito ang mga taga-Ola. Ayan si Kuya. Hi! Ayan si Kuya. Okay. So ayan. Yung mga kasamahan namin. Si Ay, at saka si Anday. Tapos, bagong kaibigan namin. Kaibigan nila to, si Jan Jan. Ako lang yung bago niya. Ayan, ang dami nila doon sa kitchen kasi doon yung kainan. At dumating na din yung mga sa pamilya nila or mga cousins na. Mga cousins nila, mga titas. Ayan, andun sila sa kitchen. So, ayan. Abang-abang lang sa videos ko ngayon. Dahil pakita ko sa inyo. Magsisimula na daw. Tinawag na ako guys. Bye! Basta sa Lord, beside you, which you are, and also beside the album simplified already. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! God bless you! May the Lord God bless you! May the Lord God, may the Lord God, may the Lord God bless you! Happy birthday to God! How old are you? So, yan nga guys. It's 2 para sa kainan na. Kasi tapos na silang kumanta. At ayun yung isa kong kasamahan sa vlogger. Ayan. Ayan, yung isang vlogger na yan. So, ayan. Ay, mayroon pala kami ditong, isa sa mga artista na sumali sa movie na Avatar. Ayan. Siya yung nagtukontrol ng hangin. Ay, America! So, ayun. Nandiyan na yung pinulay. So, kainan na daw. Kain na time. Kain na kayo, guys. So guys, andito na tayo ngayon sa kitchen. At ipapakita ko sa inyo ang mga pagkain. Ayan. Marami pa. Tapos, yan nga pala yung mga tito ni... ayan, si Kuya. Brother ng papa ni birthday boy. Tama. Ayan, si Kuya. Ano pa niya kaya? Dani. Kuya Dani, ayan. At saka si... Ang tilota. Ayan. Kailangan ni Dodon. Lula niya. Ay, Lola. Hi po. Ayan, yung iba naman dyan, mga cousins na ni Dodon. Nandiyan sila. Hi mga palablaw! Yan. Thank you so much. Hi, Kuya. Ito naman ang Dondon. Ikaw si Papa ni Dodon. Sila. Mga brother. Okay. Ayan. So, ayun na nga. So, thank you so much, guys. Mga kapalab-loves. Ayan, pinakita ko na sa inyo lahat. Yung mga cousins and tito ni Dodon. Ayan. Tita, Lola. Ayan. At mga... kayo na ang mag-judge. Madamay lagi ito. Ano yung kinag-commentan mo? Kinisa akong manghulo. Hindi. Hi!
Ngit-ngit lang dito. So, yun na nga. So, shout out na lang kay Inday. Ate Inday, ante ni Dodon or tita. So, shout out. Okay, pakiulit ko nga. Shout out kay Ate Inday, tita or auntie ni Dodon. Ayan. Tapos, ang mama niya, Hi. mamaya pa yan, mapapagod. Pagod na pagod na. So, yun na nga guys. Thank you so much for watching to my YouTube channel at this time. Ayan. Bye! Hi guys! Welcome to my YouTube channel, Me Loves. So, ayan, for today's vlog, for this morning, Sunday's best. Kasi, magsisimba na naman kami ni Pauline. Ayan. Best in attire si Pauline, no? Kadalcious. Nakadress. Yan dapat yung magsisimba, guys, ng mga girls. Hindi yung mag-pants-pants. Ako naman, simple lang din. Ayan. Pamura kag buntis. Mura kag buntis. So, ayun na nga guys. So, see you there. At, doon na tayo sa simbahan. Magmuni-muni kasi time to accept all the blessings from God. Yes. Ayun na nga guys. Bye! Alang sa mga kalagla ni Joven Carmelita, Benedicto, Mario, Visitacion, Nicanor, Lilia, Gerardo, Juanita, Emerito, Leoncio, Euphemia, Vita, Marcos, Honoria, Raulito, Francisco, Evangeline, Alan, Claudia, Visitacion, Nicanor, Guys, tapos na ang simba. Yan sila. Guys, ang likod mo guys, basa. Correct. Sige, galing na ni Pauli. Oo. Guys, Ay, Ginoo ko, Lord. Best in koan. Hubaksing. So, yun na nga. Uwian na kami, guys. Napakainit. Ang kasamahan namin, andun na sila. Ayun. Ayun sila, kung makikita nyo. So, ayun na nga guys, ang ganda dito guys. Super Virgin Forest. Yan. At, ayun na, ang mga kasamahan. Mga best in chika about mga kuan. pwede man i-open mo ilang store. Shopee at saka Lazada. Ang ganda ng hair ko sa likod ko, promise guys. Kung nakita nyo. Ayan. So nakita nyo na yung hairstyle ko, char. Kasi naiwan ko yung ano ko, yung pangtali ko sa buhok ko dun sa banyo. Eh buti na lang, nalock na kasi yun yung bahay. Buti na nakakita ako ng lastiko. Ayun, lastiko na yung ano ko, itinali. So ayun na nga guys. Ipakita ko sa inyo ang the beautiful nature here.
the beautiful nature here. It's all puro patron. Dili po siya. Nahulog yung zip. Natulog mo na siya. See? Kuha na, kahulog. Oo. Yeah. Tempered naman na yun, no? Oo, Stanford. Natulog na mo. Ilisin na, wait. Ilisan na. Nagmotor. Oo. Yan. Okay. Si Aki Patron. Si Amega. Hello. Hello mga pala-vlogs. So, ayan. Ang dalawang mga sisterit. Super chika yun. Try. So, ayan yung apparently ko. Ayan mga pala-vlogs ko. Diba? Ang ganda ng attire niya dyan. Best in attire. Si Amega ko. So, galing kami sa Simba. Ayan yung mga attire naman dito. Kahit simpleng buhay, naka-attire naman ang magaganda. So, yun na nga guys. Thank you so much for watching to my YouTube channel, Me Loves. And don't forget to like, share, and subscribe. And also to click the notification bell dyan sa baba. Hi guys! Ayan. Ang ganda dito. Oh. Punta kami ni Pauline sa kaibigan namin isa na nagtitinda ng mga gulay tsaka isda. Punta kami doon kasi bibili kami ng pangkulam ni Kuya Giovanni sa kanyang lunch. So, pakita ko dito sa inyo guys. Ang ganda oh. Ang ganda dito. Pasintabi po. Tabi-tabi po. Ayan, ang ganda. Tapos parang mga curtain siya guys. Ito. Diba guys? Ang ganda. Diba? Ito. Perfect. So, kasama ko si Pauline. Mag-sister it. Uy, ginawa ko. Kulbaan ko ito. Ginawa ko niya eh. Iro. Wala ko. Dili. Abinihan pala vlog. Ayan, shout out sa birthday boy, si Dodo, ang kagabi. Happy birthday, belated. Okay, kahit ko ano eh. Mama. So, yun nga guys. Bye. Woo! Ganda dito ah. Kasi, ganda talaga dito.